Good morning mga kakitis. Welcome back to my YouTube channel. So yun na mga kitis, today is Sunday. Holiday na naman po. So we're going to the same place. Kasi birthday nung isa naming kasamahan. So kanina pagbaba ko ng umuulan, pero ngayon medyo mainit na siya. So tara, beach ulit tayo. Lalakad na naman kami. So, naglalakad na naman kami ngayon. Papunta sa destinasyon namin.